Magandang umaga po, Ma'am Amy po, sa lahat po ng inyong mga tagapakinig po. Yes po. Kumustahin namin yung efforts natin dyan, sir, sa Davao Coastal Road kasi sabi nila QJ daw ang ating mga traffic enforcers. That's why we invite you here, sir, to explain ano ba talaga yung measures natin na ginawa dyan sa ating Davao Coastal Road, sir. Salamat po sa pagbibigay po ng pagkakataon po. No? Ginagawa naman po natin ang kautusan po na mula po sa ating City Mayor upang mapanatili po na maayos yung ating pong Davao City Coastal Road. Mhm. Meron po tayong mga pinapatupad na batas po dyan, yung 60 kilometers per hour. Yes, sir. Bawal po yung mag-skating po. Mhm. Then yung magkalat po, ganyan po. Tsaka yung mga umbak po, ay mga tricycle po natin, bawal din po sa loob. At the same time po yung mga ating mga traffic laws po na pinapatupad, papalabas po sa City Road at sa National Road po natin. Mhm. Sir, since nung inopen natin yung Davao Coastal Road, sir, at inaugurate na dito sa Davao City, kumusta, sir? Yung napansin natin sa traffic dyan, sir, grabe ba yung traffic na na-experience, sir, dyan sa Coastal Road? Well, mga first 1 week po natin, medyo nag-cause po sila ng traffic doon because sa ganda nga po talaga nating Coastal Road, Mhm. natitigil po sila doon para magpa-picture po. Pero magpagano pa man po talaga po nating dapat ipatupad yung ating mga traffic laws doon para hindi po tayo mag-cause ng obstruction po. Mhm. Sayang naman po kasi ang ganda ng ating Davao Coastal Road kung di natin papatupad po yung mga batas traffic po doon. Mhm. Sir, wala bang na-record na mga accidents dyan sa Coastal Road, sir? So far po ma'am, since sa amin po binigay ng ating Davao City Police Office yung jurisdiction doon po sa area, Mhm. meron na po tayo na record na isang road cross accident po. Minor lang naman po yun. Mhm. Anong cause ng vehicular accident doon, sir? Road cross accident po, nagkabanggaan lang po. Mhm. Yes po. Pero so far, sir, wala ba tayong na-aresto ng mga violators sa Davao Coastal Road, sir? Madami po tayo natikitan po yung mga violators po. Mhm. Doon po ang ating, kahapon po, doon po yung sentro ng ating operasyon po sa mga laylayan po ng ating Davao City Coastal Road. Sir Dax, can you give us explanation lang konti, sir, no, kung meron tayo kung bakit mas prioritize natin yung safety over selfie ng mga tao dyan, sir? Siyempre po, mas importante po yung safety ng bawat isa po, no? Kasi ayaw naman po natin lagi na may nadidisgrasya o Mhm. nasasaktan. Kaya po sinasabi po natin na safety over convenience po tayo. Pag alam na po natin na bawal mag-park po doon, na nagkukusta po tayo ng obstruction, pwede na po tayong umalis. Then yung mga ating kababayan na lagi na doon po sa may tulay, na nakaupo po doon sa mga barandilya, may kataasan po yun, baka bigla mahulog po ba yung ganun ho. Tapos yung mga kababayan po natin na may mga sasakyan na nag-overload din po, nakasakay sa pickup na sobra-sobra na po sa 5. Mhm. Yun po yung pinapriority po natin para po mapanatili na ligtas yung ating mga kababayan sa Davao City po. Sir Dax, klaruhin lang natin, hindi bawal yung mag-take ng photos sa Davao Coastal Road, pero may mga measures tayo na kailangan sundin ng Yes, publiko, opo, sir. opo. Mm-mm. Usually po sir, ma'am, tumatagal po kasi tayo doon sa sobra pong dami. Pero Yes, sir. as much as possible sana po, no stopping at all times kasi consider po yan na express na malaking kalsada po yan eh. Then hindi lang naman ho tayo ang nasa kalsada doon. Let us give consideration din po sa other pedestrian o sa mga ibang driver po na dumadaan doon. Mhm. Sir, saan lang area na pwede mag-picture? Merong mag-designated area sa Davao Coastal Road, sir? Na ano po? May designated area ba, sir, for photo opportunity or mga mag-take ng mga selfies? Siguro po sa parking lot po. Sa parking po doon sa park. Sa park. Okay. Bawal na Yun po bawal yung mga kasama, 'di ba, sir? Bawal na bawal dun sa road mismo, no, sa highway ng Davao Coastal Road ang mag-picture. Basta ang sinasabi ho natin palagi po, security over convenience po. Opo. Security and safety over convenience po natin. Wala po ako sinasabing bawal na bawal, pero kung mas possible, maging ligtas lang po ang ating thinking lagi dyan. Okay na po yun. May mga designated area naman po na binigay ang ating pamahalang lokal sa sila pwede mag-picture. Meron naman po tayong jogging area dyan, meron naman po tayong park na pwede paglaro ng mga bata.
Yun po yung pwede natin consider po doon. Dito tayo, sir, sa activities ng DCPO, sir. Ano yung mga recent accomplishments natin, sir? Well, DCPO the whole or sa TEU po? TEU Sa din, sir. DCPO Opo. naman po, sir, patuloy naman po tayong ginagabayan ng ating City Director po, si Police Colonel Alberto Lupas, mula po sa instruction ng ating Regional Director, si Police Brigadier General Belbo po, na patuloy po natin gawing ligtas yung ating lugar po. Yes po. Sir, may Oplan Kalinaw tayo, sir, no? Sumabay ba yung TEU Opo. dito, sir? Opo. Anong mga accomplishments natin na nakuha, sir? Lately po doon sa Upland Kalina, more or less po ang ating nabigyan po at na-issue na ticket ay nasa may 400 po. 417 po yung ating na-issue ng citation ticket. Yan po yung pinag-combine effort na lahat po ng Station 1 to 20, ng City Temo, ng HPG po. Opo. Sir, update din tayo, sir, sa recent na mga hit and run incidents po sa Davao City. Kumusta yung investigation, sir? Patuloy pa po rin tayong nagkakandak po ng investigation once na sa atin po natoka yung investigation sa mga ganyan po. Tinututuan po may natin ng mga investigador po. Sir Dex, lastly, sir, mensahe mo sa public po. Lalo na ngayong weekend, sir, na babiyahe sila. Well po, lagi po namin sinasabi dito sa TEU po, lagi lang po natin sundin yung batas trapiko po at lagi po nating titingnan yung safety ng bawat isa po at sumunod lamang po tayo sa batas trapiko po. Ayan. Sir Dex, thank you so much po, sir, sa inyong panahon. Maraming salamat po. God bless po. God bless po and kudos po sa Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit headed by Police Maraming Major salamat Dexter po. Domingo. Thank you, sir. Magandang umaga Salamat po. po. May buntag po. Thank you, sir. Straight to the point. Straight to the point. Weekend edition. Weekend edition. Mga kasama, atong nakauban sa Pikas Linya, kaganiha Police Major Dexter Domingo, ang hepe o chief sa DCPO Traffic Enforcement Unit. Mga kasama, don't forget to like, follow, share, and subscribe to our YouTube channel. That's DXDC621 Araban Davao. Siyempre, para updated mo sa mga nagunang balita ug public service sa DXDC.